So, nandito kami nga guys ngayon sa pepperlunch. So, we're back. Beef pepper na nalasana natin yan eh. Teriyaki nalasana natin yan, hindi pa ata. Teriyaki? Yung beef ata, yung beef pepper yun sa akin. Yun na lang sa aking beef and salmon. Ay, ang pa, garlic beef pala yung ito yung teriyaki. Iyo. Sa'yo mo yung... Sa'yo mo yung dati, yung teriyaki beef. Yung una natin yung Hmm?